Hello guys, balik tayo dun sa topic na nakarang araw tungkol dun sa tile setting ng outdoor dun sa veranda, terrace. Tapos na kami mag-tiles doon. Dito sa part sa stage namin, ang method na ginawa namin guys is running band method sa pagka-tiles. Yan ho. So malalaki yung aspi namin, may mga mata yung tiles. Dali lang mag-install ito guys kasi may mga araw naman yan na sinusundan. Kaya yan yung resulta ng tiles. Kung napapansin nyo, yung tiles namin hindi siya stack band, yung pantay-pantay. Ang ginamit namin dyang method ay running band, tapos yung spacing namin dyan between tiles 1.5 mm. Yan po yung standard ng pagkakabit ng method ng tiles na may spacing talaga yan. Diyan yung part ng stair. Meron kasi ako part dito na medyo mataas, and then yun na yung last topic natin nung nakaraan na ginamitan namin ng dry pack. So lilinisin na namin siya ngayon para makita yung kintab ng tiles, dahil tapos na nga kami mag-tiles dito sa terrace. Lilinisin na namin siya para makita yung buong pagka-gloss ng tiles. Yan po yung naging topic natin na sa last week tungkol about sa tile setting ng dry pack. Yan po yan. Tingnan natin yung pagkakabit at pagsasalangsang ng tiles. Itong tiles na to guys is slip resistant. Kahit mabasa siya, hindi siya madulas. Karton. Ayan. Dapat natalian yung karton. Hindi siya madulas. Lagay nyo na lang pre sa stage. So para Yan sa kahon. ha? Umulan mamaya eh. Pangsapin natin yan. Huwag mo ibalik. Pabalik-balik yung ganun, steady ka ganun. Para hindi bumalik yung tubig. Ang ganda lang. Ang ganda lang ng linis, oh. Ha? Ang ganda ng linis. Oo, wala pang ano yan. Wala pang tawag nito eh. Yung tile face tsaka grout. Wow. Pag medyo nabasa na yung tiles, malalabas na yung ano eh, pagka-gloss niya. Hindi naman madulas eh. Dulas ba? Ha? Ano nasa? Tikman mo nga. Mari.
Itong kulay na to, design na itong tiles sa ceiling guys, na gumamit kami ng ceiling panel. Ceiling panel, combination ng gypsum board, may cove light and naka-cove siya. Kahit ganyan kalakas ang ulan eh. Wala ba kayong timba, Jeff? May timba kayo, wala? Lagay mo nga doon. Sabi ko, lagyan ng timba ako magbubuhos. Lagyan mo yung tubig. Ako rin ako na magpapataw. Bubuksan mo lang. Para kayong nasa park ka. Hina tubig doon. Pwede mo.